Oh, so ito guys, nagbigay na ng update si Rendon tungkol sa nangyari kagabi at ang kanyang statement ay zero ticket sales daw. Oh, e, eh paano nangyari 'yon? <laughs> 'Di ba? So bago ko mag-react at bago ko basahin yung kumpletong sinabi niya kung saan binash niya ulit si Coco Martin. Ay uh, panoorin niyo muna itong video na to kung saan uh, nagbayad ako ng 2000 pesos sa episode bar kagabi. Okay? So, ito. Ayan, bilhin tayo. Thank you. Sure. Yung, ano, namin, sir, sa bar oh, sir. okay na po sa bar At, mga yes, oh, sir. Okay, sir, uh, So, yun nakita nyo naman. Di ba? Nagbayad ako, dalawang libo, cash. <laughs> Nagdalawang isip pa ako. Iniisip ko, bayad ba ako? Parang, <laughs> pero yun nga. So, hindi niya masasabing zero ticket sales, okay? 2,000 peso ticket sales, di ba? 2,000 pesos ni Mark yung yung kanyang ticket sales at the very least. Oh, okay? kasi meron pa yatang ibang nagbayad gagabi. Siyempre, yung mga pumunta doon kahit na imbitahan, siyempre bibili ng food yun. So nagbayad din 'yon. Um, basahin natin yung Sunday realizations ni Rendo na. Ang assessment ko sa nangyari na zero ticket sales sa grand opening concert ng Episode Bar kagabi ay ito. Una, masyadong maramdamin ang mga fans ni Coco, pinersonal ako. Okay. Pangalawa, baka lahat ng fans ni Coco ay palamunin lang. Kaya kahit 2,000 pesos na ticket ay hindi ma-afford. Ibig sabihin, lahat ng fans ni Coco ay walang mga pera. Sa bagay, magkakaibang market naman talaga. Mali na naman 'yan Rendon. Paano mo sasabihin na lahat ng fans ni Coco ay hindi afford yung 2000? Kasi ako, fans ako ni Coco Martin. Diba? Fans ako ng Batang Kaya po. Idol ko yung si Coco Martin Sobra Kahit dati pa Idol ko talaga yan O na-afford ko naman Yung 2,000 pesos Doon sa uh, episode bar mo ba diba? So paano mo masasabi na, So hindi Hindi na Huwag mo lahatin Huwag mo lahatin Tsaka Alam nyo sa totoo lang nga Akala ko nga After nung kahapon Baka mag-humble na tong si Rendon Sa kanyang karakter Baka makikipagbati na siya Sa mga fans ni Coco Pero hindi Nagdouble double down pa Inaway pa niya lalo Tinuloy-tuloy pa niya yung pang Sa mga fans ni Coco Martin Talagang tuwang-tuwa siya O, ba? O, ngayon sasabihin niya Zero ticket sales Hindi totoo yan o, At least 2,000 peso ticket sales Galing kay Models of Manila TV O, ba? <laughs> o, oh, pero ayan, bago tayo matapos, sagutin ko muna yung ibang mga tanong nyo. Yung isa, kung sulit ba yung 2,000 binay ko kagabi? Okay, ang, ang, problema naman lang kasi talaga, uh, ang init, yung aircon kul kulang talaga. So, doon medyo egos eh, doon. Pero, uh, kasi hili ko talaga yung bandang nagplay eh. Magaling yung napili nilang mga banda. Paulo Santos, Sud, uh, yung Lily, tapos may iba pa. So, ako fan talaga ako ng Sud at ang tagal ko na silang hindi napanood. So, lumipat ako sa sa harapan nung susud na, enjoy na enjoy ko. So, ako sinulit ko na lang yung binayad ko. Talagang kahit mainit, tiniis ko, hinintay ko si Sud, pinanood ko kasi para masulit ko yung binayad ko. 'Di ba? At nag-enjoy naman ako in fairness, nag-enjoy naman ako Mabait yung mga staff nila rin doon uh, tapos at the same time uh, yung pagkain masarap naman nasarapan naman ako doon sa pagkain nila rin doon. in fairness ba, purihin natin yung mga dapat purihin doon sa bar kasi sa, sa totoo lang yan namang episode bar marami silang may-ari diyan di ba Mas, marami silang investor diyan at least pito walo yung iba pa doon kaibigan ng mga kaibigan ko na nandoon kagabi di ba so sa akin eh, kung malulugi lang dahil sa isa sa mga owners kawawa naman yung ibang nag-invest ba diba? yun naman yung yun naman yung iniisip ko doon. Pero kung tuloy-tuloy pa rin yung pagtira ni Rendon kay Lakuco Martin, hindi talaga yan makakatulong. Hindi talaga, hindi yan makakatulong sa pagpapadami ng tao sa Visayas Ave. Hindi yan makakatulong sa pagkuha ng investors para sa Pampanga. 'Di ba? So, hindi talaga hindi talaga hindi talaga uh, effective yung ginagawang marketing strategy na yon in terms of creating sales, in creating awareness o, panalo kasi pinag-uusapan ng lahat ng mainstream media, di ba? So, ang isa pang question natin kung uh, bakit ko ginawa? Bakit ako saw sa issue na to? Okay? Uh, ito kasi yung analogy ko dyan. Di ba? Gusto ko lang din ipakita na ganito. Eh. Si Rendon Labador ay nakikisakay sa kasikatan ni Coco Martin. Okay? Nakikisakay siya at uh, nakikisakay siya para pag-usapan siya pag-usapan yung negosyo niya kumita siya ng pera doon sa negosyo so yun yun ang ginagawa niyo kung mga nakikisaw saw siya nakikisakay siya o yun, yun that goes both ways kung nakikisakay siya sa ibang tao yung mga ibang vloggers, pwede pwedeng makisakay sa kanya <laughs> Pwede din siyang pagkakitaan di ba so so itong ginagawa ko eh, ginagawa ko lang din kay Rendon yung ginagawa niya kay Koko. Pero ako, mas mabait ako kasi ako, pinupuri ko pa nga si Rendon. Sinasabi ko pa nga, mabait, mabait yan off the camera eh. ba? Diba? Pero kumaga, yung, yung pagsakay niya kay Koko, oh, yun din yung ginagawa ko. Sinasakyan ko din yung hype na ginawa niya doon sa bar niya. Oh, so, yun yung analogy ko doon. Para ipakita lang din kay Rendon na, na kung kaya mong gawin niya kay Koko, kaya, pwede din gawin yan sa'yo ng ibang mga vloggers. Pwede din kaming makisakay sa ginagawa mo. At Ganun na nga din yung nangyayari At isipin nyo na lang Kung wala ako doon kagabi Diba? Paano nyo malalaman yung talagang nangyari? Diba? Na yung pagdating ko doon Pagdating ko doon Fully booked na yung mga tables pala Na pinaupo ako doon sa may bilyaran, Sa medyo uh, Medyo malapit sa likod Diba? Na alam na nila From the start Na mapupuno yung Na kapag pumunta ka pa doon Papaupuin ka na sa likod Papaupuin ka na doon sa mga mesang maliliit sa likod 'di ba? Kung kung pumunta kung maiisipan mong pumunta ba kasi nag, nag sila ng tao eh. Pero 'yun 'di ba? So sa atin, honest lang tayo. 'Di ba? I-report lang natin ano yung nakita natin talaga. Oh, and like I said, alam nyo, walang masamang tinapay sa akin eh. Kahit masama ang loob ko kay Rendon, na sinisiraan niya si Coco Martin dahil love ko si Coco Martin, eh gusto ko pa rin maging success yung negosyo niya. Kasi, uh, iniisip ko na lang nga yung mga staff, yung mga chef, yung mga bouncer, yung mga nagtatraffic sa labas. Lahat yan, nakausap ko kagabi. Ang babait nila lahat. Umaasa sila na mag-succeed yung negosyo nila. Pero paano mag-succeed yan kung ang marketing strategy mali? Kung ang marketing strategy is seraan uh, siraan si Coco Martin, di ba? So in sila iniisip ko. Kung iniisip mo rin dun, yung mga yung mga nagtitinda sa Kiyapo, iniisip ko yung mga staff ng Episode Bar. Di ba? Para hindi sila uh, mawala mawalan ng trabaho. Oh, yun lang naman, yun lang naman yung punto ko dyan So, ayun, at least na-update ko kayo kung ano talaga yung mga totoong nangyayari, di ba guys? So, thank you very much po, see you po sa next video po natin So, ayun, D0 sales ha, 2,000 pesos ticket sales galing kay Mark Bye-bye